Nakuha niya ako. Ito na daw siya. So, sabi ko, ano sabi ko, ano dyan? May old dito ka ba? Oh, oh. Toilet! Sige, manalo ako! Wala ba na ko? Tapos, tapos pa, tapos ko, tapos ko, tapos ko, tapos ko. Yo. Yeah.
Bawal mo talaga ganito. Wala lang gawin yung magkano tayo. Bawal mo talaga ganito. Kamera yung buka. Meron pa ganito, ano yan, ito, munggo. Munggo. Magtanda ba mo para? Yan ako. Yan ako lang dito. Sila nga pala sila. Huwag mo na magparakuan. Araw dyan na ka nalang tayo. Alas tayo. Ika naman lang. Kapal mo ka na makakabalik. Kung kaya aral ko, mas kalutong na yun. Makalay ko mga nakarito ako. Mag-ibuli kita ulang luwag kan may sarili. Para ilang taon na yan nag-isip ko. Pagkaparo lang kita. Ano yung bagay ka? Yan mo naman yan. Butulong mo naman sa yan. Yan mo naman yan. Pag yan. Tamararap yan. Nilokon mo sa araw ka. Butulong mo sa yan. Yan mo naman mapida ko ha. Mga matagato na. Butulong mo. Pag dinidasan mo, marunong mo na. Araw na kaya. Butulong mo naman. Yan ba ba? Ano mo rin mahal eh? Mahal ka tubig. Wala na. Wala pa rin nga yun. Wala gusto. Wala naman ako sa tubig. Ang kape 200? Kaya ano na natin dami is Starbucks na nila. Kaping malipot. Kaya kila niya na makape na. Kaya kila yan na makape. Nagiging po ang meeting. Hindi ko yan na. Kita mo lang po sila. Bakit na masabat? Pero bakit na sa tao pa? Magkakapilong mo. Buwan na ba lang sa duwa? Kayo ba na ito? Napapapilong na lang tao. Ganun ang kamuti. Sigurado lang. Ano ka makanta?
Itindaw mo ka? Perfect mo ka. Ako. Karantaran mo. Kung ate yung dati na pa yun. Loko pa. Yan, saka mga natin. Kung natin na pero pipito. Kasi, naglilipat ko niya ako. Hindi mo nga ba? Kaya mo lang tingin. Kaya mo sinabi, sa mag-ipo. Pinapay dyan na pinapay. Kaya, normal maano, nahuli ka na ito. Pinumata ka. Ano, babalik ka rin sila pesa. Wala naman itato ka. Yan ang pinakain ko. Kasi pinagkaroon na kasi makalagang ginagawa ko kayo na pwede. So, balik ka. Pinahulog yan. Ano itapos mo sa masulat? Italitan mo. Kaya italitan mo lang yung baby. Wow, mo na gano'n. Alam mo sa buwa kayo siguro. Kaya kung magkakaw ginagawa, babalik mo talaga. Kita lang na. Babayado. Yan, kaya sabi na kaya. Ano natin sa mga? Ito paano yan? Hindi ko pag ito yung matik yan sa cellphone mo. Matik yan. Alam na pa mo. Atas mo na ito. Salamat sa sa'yo. Bukan bilang jangan
Nahilo ka ba, Charot? Balik na. Naija! Balik na. Balik! Hindi doon ko, ice cream ko. Itik eh, tayo ma. Kasi ang garo yung tagapasan. Malamig mo ano ba? May kopi? Kabayaan na itong kunya, kabayaan na itong yelo na malumoy. Then na ito patagato. Haluan na ito bago na yelo.
Anong record? Anong record ko? Ang gusto na gusto na pagdalagan. Gusto na pagdalagan ng gusto. Yan ang record. Para pagdalagan. Ganun lang sa akin siya. Kasi ganun gusto. Kailangan mo.
Send lang, ilagay ko doon. Send. Yan yan ang sakit.
Alam mo,
Kaya ako din sumura. At basta mako, kung ito niya ako, siya. Sige, dito. Ang ganda pala. Wala pa sa kuwan ako po. Anong bigla ko ka? Well, isa po sa mga kuya. Tubuling lang. Ay, ay, ay. Nagyari ka sa tindahan sa play. Wala yung coke namin po. Kung muna sa plastic, Oo. 20.
Alawa.
Nalibat na ako, nakawal mo na ako ay kami tagupa.
Bukan mo nila doktor. Ako ko da doktor. Ha? Ano yan?
Pretenda que estamos bien. Pero atau now, ah,
Uy, gusto mo. Sarap yung pinto.
Ha? Tinanong ko. So, guys, Baka wala akong sasabihin. very soon. Now go get you know. Now go. Yung tag na brown. Marami ka lang ito. Ito,
Kaya yung time ko ito bang. Brown, makalat na daw. Bro, nabahal. Wala na kasi
Tapos, oh, pwede lang yung yan mo kumaway lang. 20 pesos. May nag-comment sa tugma sa live stream. Mama ko ba rin daw? Sige, bigyan ka.
Jared. Tinan mo na kung
di ba? Basta yung ito. Di ba ako ang sinagyan ko? Kita yang ilmu lu. Okay. Alam mo, alam ka naman, halil ko ko ganito. Giling ko? Tawag ka niya. Giling ka pa siya? Giling ka siya? Hindi ko. Kaya. Nag-commit sa CCTV. Paano? Po. Actually, na naman siya turn. Bagong picture pa. Yun nga, ipanilalagan nito pa kasi masana. Pinagagana. Ay,
Ano yun? Kami, tigla ko, minsan. Ay, kasi nasa inyo kami. Yung gana. Bigla. Aray, ingat ang may tubig ka. Sinda, tigbal, sinda kang bike na ano. Sinda, mga tubig. Kumandiyan, kasog mga tubig. Comment section. Sulay ba? Ano sabi niya? Ano sabi niya? Sige, binala na. Hoy, where's CJ? Hoy, where's CJ? Gugulo. Tapos ka lang mga business age. Ako man yan. Di mo na ako nag-ibig ako sa road. Picture na. Picture mo. Tanda na mga sutot na ka. Una, ay, balikan mo, Zay. Balikan mo. Pero magtukon kayo kinadaman. Ganagalit ako sa'yo mo. Ano mo? Diyan na, diyan na. Ito magkita pag hindi mo ka nagkagad ako sa'yo, ano mo? Nakulaw ng lawas ng TV kasi hindi mo takon. Dalang ko. Ba't ang dalang? Uy, paga. Ano mo pero ba ito makapat na yung... Ano rin? Ayun pa.
Packages with egg burger. Ang pangal sa kanya sa Malaysia, bigyan ng lubos pa sa siguro kaya ang kanya ang kanya. Kaputan mo pa talaga yung nakasaraduan. Egg. Egg. Siguro na yun. Siguro na yun. Ano mo? Meron na yun mo. Ano yun? Meron na yun. Ano mo? Ano mo? Ito ba daw tayo na mag-iro? Ay daw tayo na mag-iro. Ika lang. Nagkisilo na na eh. Oo. Hindi, taro. Diba? Lolo, kaya ko, no? May katagay.
Isang buhay ikaw yung alegria mo. Hindi mo. Wala ko boy. No?
Jersey ka mga ibo, komentaryo. Iya orang tu. Wag mo post ang jersey. Oo, orang mo dali. Kopi. Diri-diri gitu.
Regine, Regine. Ah, Regine.
Yun na naman. Gusto na naman. Gusto na yun. Makunawan din.
Ay, tubo. Ay, tubo. Pinero mo. Hindi sa mo. Hindi, magpulang ang bagay mo. Bilang. Ay, tubo na mo. Yan. Okay, kami na tigas na.
Bilis mo, lagi niluto ko. Wala yun, na kayo mo ganun. Yung gold plus Sabi niya, chicken ball. Ay, yung kilala? Bro, kung ano yun, ano sabi niya? Nine. Connection pa niya. Ay, nasa ko parang ko. Ako naroon pala dito. Ang tatiwan pa din yun.
Hindi ka so, pag may okay na pinalaki, mabilis ka. Puta ako pang ay sa'yo. May kasanggrado ko, buhay ko ba sila? Okay, nag-release ko yung dapat pagpapalitan ka, tapos nagkaya nagpapulik yung pa. Kahit ikang mo ba ito, hindi ako mga dyan mo kayo. Nakadupol kaya, kaya pag mapabala niya ito, pili ka niya magkalap pero, hindi ako, ito ba? So, wala. Kanya. Wala ka na dyan ay, ganda na pakaray pampara. Ganda o yan. May color daw. Baka, magkalaw ka, inaayos. Sa iba, ano? Salugan ako. Yun o. Dito, mag-dito pa. Lugi ako, malinaw mo lang. Kabo kaya. Dito nga ni. Bagus. Bukay sa bawah. Dapat. Ano tanong lang sa likod tulungan.
Ano maganda doon? Pero ko na naman na, gano'n na naman. Pag nagtanas ka, kung mga ganun ka, Iyo. Hindi, ma. Ang dua-dua. parang sinagawa ng ano. Puta, natulog pa ako. Kasi doon. Nagabangan ko. Next. Kaya madalang cellphone, malapang kami din sa simbang. Kakaon. Magkapang guys. So, second of month. Hindi ko matupin. Ito talaga may kasantray. Naboy ka daw. Paboy daw. Puta, nagpupuntuan mo. Eh, pagkatawa ko yan. Pwede, nakikig lang ako pero Ito mga kayo. Pagkatawa ko ba? nabuhay pa mo, nabuhay pa mo. Eh, diba? Nandito ako. Nandito ako. Papangkal na ito. Yun. Ay, Kuya, ito ang takdag. lubog, kaputan ng lubog. Patay ba? Isiyo. Hello, ba? Sige, umalaw ko. Naman namin yung pito ka sa loob. Bugong-bong ka ako po. Ayaw. Wala. Nagbaklaw nung. Ano? Gulday! Ubus! Tapos na ako. Yo! Wow! Eh! Oh, boy. Suga na! Kaya ako ito! Papa, nasuray! Pinagtataraw! Yeah. Ay, today ko na ako po. Hindi ba kayo ang sarap na ito sa linggo? Tundo! Buhay-buhay, balik-balik mo na. Buhay yung... Boy, ako. Ito mo guys, sa kalaban. Taga lang ka to, no?
Iyo. Hindi, buhay lang. Eh, kumakaram sa yung paano buhay, naubos ka mo naman sa taas. Wala ko sumbi, natuwa yun. Pero guys, bakit hindi ka lang? Sabi ko, ay puto, may kasada. Kailangan ko tulog ko ay kahit yung buhay, ang ay. Sabi ko na Bundok. Dahil siyempre, may VIP ka ba doon? Yan. Yan. Ito. Ayun. Survive ka ako. Ginaganda ko ay. Ginaganda mo. Yun na. Hindi ko mata. Natipig ka sa namo. Yung kabuhay naman. Ayun ka. Wala ka, yung media na, Ngayon. ikaw matigilig ko. Buhay pa pala yung doha yun. No, sa likod dito, no. Gawin ako dito yung mataling mo. Bumugis mo. Ayaw magpasuka. Patay mo, ito pang pagkalit. Magusto ang bola. Gawin dito sa likod mo, no. Sa ano. Yo, ako po. Ayoko doon. Kapag ka, no. Hindi mo. Tumaulit ko. Ay puta, sa ako to. Uy! Balik na. Ay. Yan. Okay, okay ka na. Ito. Oh, ito yun. Ay. Ito lugar din. Ang gana pa sa mga
Wait, nandito na. Uy! Naiba mga iba. Pwede po ka rito. Tawag sila po. Uy, nagkaulo ko. Berkuasa lang na. Tato. Tanghal. Tulog mo ko. Ano? Leo, apa? Subió el centro, ¿no? Ay, puta. Uy, sí, vaya, vaya. Puta, ay. Takbag tayo. Drop pa. Wala tayo. Ah, tulog pa. Wala pa. Eh, dapat talaga po. Kadang ka daw. Kita. Isa naman tayo ako.
yung buhay. Buhay sa Ability mo? Nagkumanto ako sa'yo daw. Ay, nandiyan na kayo. Nakaitan lubid na ay, tadak na. Natulog sa ngayon. Iba. Sabi na. Translation ko. Ito, may nga. Oy, ay, Ito na oras pa kung utang. Sabi ko daw, natarunan na nakapanguha. Buhay. Bakit nakasakot na? Cassandra, Diba? uy! Kapag nalagyaw, nakikita ka. Oo. Bakal. Matagal kang buhay.
Terus warga pong dito. Video. Ano yung pagkakalaay? Kalaay. Ito pong mga sabi ka po daw? Mata mo po na yung utang mo na yung paano mo ba yung may parang gawa daw ko. Sen, alam mo lang mga para pa nagwala ko ba?
Ako, hindi ka, no? Bumitaw ka pa. Benefit sa sabihin. Sarili. Grabe na. Parang maginibot ako. Ang lapit ng ako yung babala, no? Yun. Utang hayo. Kahit na, Kita ka sa tayo, pakamulo tayo. may central dito. Ganda ko. Ah, ngunit ilang minutes yan sa'yo. Yun sa inyo lang po. Ay, si Odson siya. Dapat mo dahil sa Odson. Ako nalilig siya. Kaya, isang height na. Ay, that's all. That's all. 17 year out na. 17 na. Kaya sa 1, 17, 17, 17, wala, saka. Kaya, height. Ito saka. Open na tayo. Buhay ka mo to! Ang hayop ko, pati yun sa taas. Kailan mo? Well, patuloy mo. Yan sila. Ating ko ay bisa makatagdakan. Buhay, buhay din, buhay. Pagkabuhay ang pagbuhay doon. Buhay ako. Putol ko, problema ko, wala. Ano ba? Pagkabuhay ako mga tao.
meron si Rapper. Rapper. Ito ay ano? Grupo. Yung talaga pa lang kami. Ito, pura sa ano? Puta ko yun. Gusto ko pumaray. Sorry, yung pwede ko pumaray. Kung do'y bongin mo yung puto, dinupo na. Kita ba, no? Dinupo na kung mahal ko. Uy, yan! Matan? Putang mahal ko ko ng putang mahal. Kaya wala ka sa Putang nilabot-labot ko ako ng mahal ko.
Pagka-dodo. Dahil mo si mama nagdarang cellphone. Ha? Dahil pa man daan. Iya. Ay! Ah! Ah! Ay, ito. That's about it. Hey! Ayuda ito. Ay, ito may bukal.
Video para. John.
bag. Paano kaya?
Bully. Don't be bullying John. Very good. Very good. Ano yung dapat conceptual. Hindi. Dapat ikaw mismo, dapat ito na kamo. Dapat pala ito, ano mo ito, dapat ito. Ano? Dito.
Kaliat ka ba? Ito kapag ang pinuno, yung dito sa may ano, pataktagan. Pero may fly. Kanta mo to, no? Ay, pangapat. Ay, pero gusto na sumala kung nga ito, no? Ay, kita ba ako? Patan. Papalit ang love mong boss. Meron na silang palitan. Pwede po sa. Ulitas po. Atas. Ginano rin. Ano yun? Kenapa? Uy, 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 Yoshi. Oh, atas. Right, 95. Nasa 50 ka na. Oh, shit! At dahil ako na.
Alam mo. Salamat. Bitaw ko nga ito. Bitaw. Uy, parang mapapresent mo ka. Saan ba lang eh? Kaya mas makakalaki rin siya. Sapray. Wait. Dito, kami parang gusto. Umihan ko rin dati. Alam mo, Upang tayo, itanong ko ako ay ako na yung ay Pamain na sila po. Makuha na sila po. Yan. Kailangan na ito.
Tama na, hayop. Nilabas mo nga, hindi. Ay, di puta. Ay, ito na ako. Sobrang ko ba mo? Sobrang ko ba? Tama. Pero ko sobrang. Tama. Ay, ito. Ay, ito sila yun. Tama, mas kinasay na mo diba? Puta mo na hayop mo ito. Hayop mo pero na. Wala na mo. Ay, sino pala sige panggapok kayo na iso? Iya, puta pa. Matakot ko sa iyo. Ulit ko lang ako. Sige na. Magkailan ka. So,
Ako, kuya lang ang bull. Magubot sa akin sa kalaban. Tulog ko. Tatat. Nasaan ba ako? Ako nga niya na miss eh. Putos tayo. Kaya ano, mapakatanda. So, binasik ko kayo. Yun ito po. Ano? Uy, makalaban na. Ay ka pa ito, Lord? Ulo kong live feed. Kung tagay ko sa buhay, nagkaroon na. Puta ka mo. Budget pa. Puta ka mo yung bahay. Ayok ka mo. Kasi kaya ganun. Wala ka sa mga. Oo, tangina. Ito, may gula na ako.
sa mga grilling mo na ito. Ako! Gala. Gano'n sa mga hayop. Ay ka sa mga hayop. Pinagin na to, upakan. Nakapinahanap sa bahay. Ay, kasi gawa. Sino ko ito po? Bale. Wala mga, kaya nga mga. Kasi ako magkapagpatil na ano. Nasa linod ba? Utak na hayop ka. Kuya, ito. Natarta po. Huwag magalas yan. Ano kayo lang po? Bag! So, Wala tayo kill sa hayop. ito, katandra na. Patay mo na ako. Gapo ako. Ako ba? Hindi na ako man ako. Ganun to hayop. Ganun to hayop. Nabagay na ako. So, Ano yung supply book ko yun? wala na ako. Wala ko ito. Nandun sa top din. Puta na inutag pa ako. Ito. Tapos nila sa buhay niya. Ito. Ito ko talaga. Kung gabo ko sa nakikita. So, Mahulog siya. Oh, jual itu. Itu nagagapo ko sa loob na. Bakit ang papo? Tatakbay ka rin. Oh,
tayo. Bawal po. Bawal lang. Balay. Kuya, ito. Yan, lupot lang. Ganda. Bawal na naman si KXN. Set. Sinagtabaw. Si boss. KXN. KXN. Ayun, eh. Wala ba itong lugaw? Bawal po. Ang magaba ang pando. O, tayo nag-idolo. Woo! Visit! Ano yun? Basta? O, ito na na. O. Yes, okay, ano? Madam, Ha? mag-jogging daw. Yan. Ano? Utang nila. Ha? Sugar. Ito. Ay, Why? Ma, Tapos, mga hindi ka sa mga duwa.
Sisi. Sisi mo. So, Wag. makasal na ano ka na, Yun. sa taon. Ang high kung dumarami. Stop! May to! No, why na ano? Video ko, tataas. Sino? Ay, patak na ako. Hindi na ako tataas. Ang mga hindi ka na. Teka. Hindi ako tataas mo. Hindi na. Kaya kartas. Ito. Yun mo. Yes, yes. Press mo. Nalagyan na mo. Yes. Sobrang gusto mo nga ito. Right now. What? Ito ba ako? Ito. Kapay, kaya. Kaya. Ito? Ito ako. Ayun yan. Ano nga yun? Ayun yan ako. Okay, mabubuhay sa kanila. Hindi ko yan. Hindi ko alam pag mayroon pa. Tapos parang magaling luwa. Matalo. Ito. Ito baka. Malay, baka yun.
Sige na, huwag ka magot. Ito. Ganun sa mga ano. Sempal. Hoy! Saksak! Tama! Ah! Tama, ito na yun. Ah! Ay, puta si Buk Ito! Ay, man. Ay, man. Dito ko nailig ko. Ay, nailig ko ay. Ganun. Hmm. Wala ka, ano ka pa? Buwas ka pa. Ganun. Ano, original. Ay, ganun si Lori. Ito. Ano ang meron ko? Ano? Gino. Hmm. Ganun naman doon, Lori. Ganun ko, yun. Nagputok na yung bukok. Oh, ano to? Yung sa kong paraan. Wala ka dyan. Pwede lang yun. Wala ka dyan, Buk. Yung sa kong paraan. Uy, ayos lang eh. Natawa ko talaga yung tubig pa. Buk! Diba, no? Speed wifi. Wi-Fi. Dahil lang ano yung friends excite. Ay, dapat yan, oh. Dito ang Gajero. May ate na may buhay. Sabihin sa bahay. Ikaw ay ito from now. Pero alam niya po na. Buk. Oh. Tal. 11 na bro. 11 a.m. Ito din mga ano. Ito na. Woo! Tapos pa ako mga kain. So, di ba na? Sino? G. Ilang ano to? Ah! Ang naman may tulog mo. Ah, Ang tulog ko rin. ay, Ipagpalikod ko na tira ang mga ika mo. nata. Gig ko. Deny.
robot culture. So, pero ba, nakulog ko. Nakulog ko parang, oh, Kuya ka. Pusong credit pa, lumawan pa ng pato, no? Ano? long credit. Ano? Nagawa pa ng pato. Ano? Tawa ka piya daw, dagang utang sa ano, Lusmin. 5,000 ba ng ko? Kung may ka sa narani, ang kaya kasi. Kaya kasi lang, kaya kasi. Kung di magkuha ka man ang grade, kung ano mo ba gano'n? Sama ko mga kaibigan. Puta pa anong hayop na robot ang kumain pag marating. Wala ko dyan pa naman yung pagdito. Kung ako magpalad ka, dikit ka na ng mga ano mo. Kaya maliit. Sige ako, magpalad ka rin yan. Yun. Tapos yung magpalad. Sige, ako napalad na. Parang nandito yung pinakataan. Ano? Kaya ako napalad na. Napapapalad na. Sige, level yun. Mga pa wala yun. Level. Level. Sige, dito. Pero, Ha? Kaya, naman, oh, nag-very good. natapusan ka kaya.
Ano ito, gawin ito? Dito ko ito. Ay! Itong mga ayun na. Ito yung dalawa. Gusto, pigil ka nga eh. Gusto. Yan. Kaya ka, nakakatawa ko dyan. Yan mo, mananalo. Pinaputok mo mo. Ikaw pala nito. Yun, napataling mo. Ay, ano no? Puta, nakaligtas ko tapo. Nahiling ng grabe ako. Ah, parang bigyan mo ng jersey yung so, ganun din yan, mahal.
So, ayos siya. Bulusot siya. Diba mo kung ito bulusot? Ito ako pang ayos na. Sino go? Magano? Matalantado. Puro. Sa tray. Okay, then baka tapi gawin. Ako bila. Butuan. Sabi ka na ito. Walang tanong, tatanong. Labog na lang. Ito ko na dito. Ginawa. Tinay. Teka dito. No. Di mo talagaan? Water ka? Ha? Hindi mo. Kami daw. Maglubot-lubot. Katanak lang. Aw. Yeah.
Football. Hindi po ito. Po. Ayo! Yan! Tatalo ka na ako to. Okay na. Panahulog ko. Ay, balik din. Hindi pa. Yun. Nakatakas yun na. Sorry. Ito kayo, no?
Ay, ganda mo na. Pero si Jibon. Okay, bye. Yeah, bye. Boy. Dito eh, wala siya ng English. Hindi yun. Hindi yun. Buwan na naman ako. Buwan na naman. Okay yun naman. Pwede ba kung nagawin ba mo ba? Stella mo ba? Ay, di po to. Ogo? Lalog na sila ko. Diba, dito ka. Okay, connect. Nag-operate na siya, diba? Boy, boy. Sabi? Sabi? May nagbubutbot. Ang butbot. Yan yung computer. Hindi mo siya. Napalikya sa lalagan mo. Nagbubutbot siya. Huwag kang mag-alala, makagaling Ano sa ba papa ba? mo. Ako ba to? Ano? Nabul kami ng ayaw mo. Iyo? Oo, astig. Nagkumabarya ako. Kaya mo ba palit kayo? Mabilis, sabi pa ba yan? Amboy! Ano? Ano yan? Wala akong pera. Loya ako naman. Sige, ba't ka dali kong wala? Ay, po sa akin. Madali. Turo. Kapag laon, Hindi ko, yun. pinabalan ka dyan. Ay, nakabarya daw nila. Sorry, ako yun. Ano? 16 ang barya ko. Then, ang gulog kay Shido din. Yan? Ay, ako makabak ang bata. Buwan na naman, Lord. Ako mo, babay. Ay, di ka paldan. Buwan ako nga. Padakot ako na sa Pilipinas. Mapila ka din. Yan ako din nakaganda ng pagkakas mo naman. Ito pa ng kapulong. Sorry, kabahay din tayo. Ay, nagkaroon ko.
Kahit ba ka paano? Isang banal ko, pas mo ba? Wala. Ako na. No! Balik na! Kasi na po. Alam ko pa ano ba? Kasi ala, nagmumulot. Oo, ako dyan. Ako dyan. Dyan mo? Sabi, naglalako po ito na pera. Sabi, pwede rin po ako sa tulungan. Alam mo na. Sabi, Ano? pwede rin po ako tulungan para mag-turn on. Salamat. YouTube. Ano gusto mo may Minecraft? No. Ano gusto mo? Gusto ko pa rin dito. Sige. Teka, hindi ko ano pa ito ah. Pwede vlog na what? Ano ito? Ano ko? Ay, Sergio. Nagkuha kami na. Kika na. Sige. Sino, katapos ng ano? Sino? Ingat pang halo. Minor? Yung, pipinig daw. Yung talaga mo nagano. Hindi, ano? Hindi na daw ako sa loob. Tatapos din. Di sa loob. Nagpapakulugan. Talaga. Ano? May teleporter pa. Meron na? Yeah! Kapalik ka. Ako na ayos. Yan! Magtatay yung mata. Dapat din mo, diba? Yo, tignan mo yung mata. Ayos. Kuya, yan pa ako. Ako, diba? Go! Doon! Ay! Doon! Kuha ko dito. Yun. Nagalaga. What? Uy, ano? Urulog na ang kwarta ko. Kuya, pikukuhanin sa siya kwarta ko. Ikuha mo. Ano sa inyo? Sabi, i-charging ko ng ang
Ang boy, nagkaka ako ng black. So, dalawa ko. Yo, nakikita do. Dalawa. Ayun po ito nahulog. Puro kami. Pero go. Utang mayo. Kaya, Hindi mo ba? Pangayos mo. pag may makakasandra ko. Uy! Ay, Nakikita mo. Tulog ulit. dito kaya mo, no? It's just one long one. It's so yeah. Ano alam mo ba, YouTube? So Yo. Kaplan. okay, pwede na pa na video. Okay, pwede na. Ikaw, ito. Teka, one more. Ito nga, ito. May katratado. Ano kayo? Ayos na. Ay, puta. Okay, I got nightmare. Dahil gano. Ako yan. Kita ka. Ano? Uy, puta. Ito! Ito! Ano? Ito nga. Hindi mo na ito. Ah! Balik ko dito sa pala. Ano pangalan mo? Ha? Tapos reprofit pa. Tapos sige, Minecraft. Habang invite din yun, pinakaulo. Remove. Left side in. You want a new video. You want a new. Alam ko yung bago. Ah.
Ay, gabo. Sige. Sige, ano, pipita ka ba? Ano na dyan, ano mo? Oh, ito. Dapat ka lang. Bawa ko mga ito. Makatakot ako. Kung natakot ka, ulit ka. Kaya! Hindi ko marinig. Hindi mo marinig ito. Nakakadabang ba dahil mo? Naganda ka. Ay! Ay! Uy! Likod mo! Ay, God. Ayaw na God. Wala man ka! Katulad mo mag... Kaya, ito na! Nalikod na po, ikaw na. Gana, gana. Putang height, nakagutulog. Teka. Kadalag ba ay? Kadalag pa nga yun. Nainig mo dyan sa bakit yan? Wala akong kalto, ha? Go! Patay. Dito ka, dami ka ba ako sa taas? Dahil ko doon. Dito ka na dito. Kami sigod tayo. Ah. Ay, kaday na kadaan. At mo na boy, mamaya na. Wait lang. Ako ba magagantan? Ganda lang yan, boy. Dati kaya na nagtago no. Guys, Bill, nagulang ng mga. Tapos na magagantan. Ay, parang kataning, parang ang gusto ko. Doon kung pinaputok doon sa kataning.
Wow, yun. Oh, hindi. Ay, sila. Hindi mo ba magagalis yan? Wala magagla. Ayoko. Walang nakakaw. Talaga. Ano magagalis sa bigla? Ayoko mag-roblox. Tama na. Talaga. Ulit. Maski hindi mo nag-ano sa bigla. Yung binodoro. Hindi kami sa bigla. Video ka na sa mga naman. Uy! Ito, may palapay kuya. Utang. Oh! Oh, bababay! Oh, lucky. Ay, kapal na hay na to. Ay, dyan. Ay, dyan. Ako, dito. Ay, puto sa'yo. Meron, uy. Dito lang yung dyan. Dapat mo sa mga Uy! Oh! Baka man ikaw nakatawa. Nakaramis na ako. Ah! Putang hayo. Buisit. Pwede ka. Ano yung tumayo? Super lang yun. Putang hayo. mataas kayo yung tao yun. Tataas.
Kita lang. Kita yun, no? Ayun, yung nagdadalo. Napakali ka din Ikaw mo talaga sa imo ko pa. Diyan ka nakakapit eh. Alam mo na. Ayun. Hindi ka to? Yeah. Ayun, dito sa Philippines. Ayun, nagdadalo. Siguro na, nalugod na ayos ko. Ano ba yan? Ano po ito? Ah! Kaya kayo! Eh, nag-load na. Ano yun? Buiset! Binatay na nga dyan mo. Sigagalan ko pa, mabuhay yung toy today. Eh, halakin na ni. Bawasan ko po kung saan yung magaling yung buhay. Nagay ko pa na kayo. Papasok ko ba? Papasok ko ba? Yes, umusto ka. Ilalagay kaya ng iPhone, di ba bro? Natumbi ng pagkakit kaya. Kaya. So, stop. Sinakta ka po? Ano kawakan mo? Simon. Luto. Simon. Kawakan dito. Pero ako. Ako hindi oh. Tingnan mo muna. Tingnan mo muna. Mamaya sa. Dito. Ano ko ako ulit ng ano. Wala ko akailit ng ano ko sa. Uy! Uy! Okay, Pero, Uy! ano yung tawag yung Ah! ano? Ah,
Hello, okay, So, sulok mo yung bulubog. Wala, hindi ako. Kaya kami dyan. Yung kaya sa ano, o paano? Bakit kaya? I-teleport mo? Puta, nag-teleport na. Ay, At wala akong goldfish box. Uy, di ka dito magkaroon sila. No, O lahat. ito po nag-book. Dili na, Lahat. Tuloy lang. dito. Diba na dito eh? Lahat. Dito. Lahat ko na mga ay. At ay. Sige, kita. Ano mo guys? Ayaw ko punta. Uwa. Kapag ka ba? Dahil. Makasal na ng tao ay. Madamot ka talaga. Wala aking picture, di ba? Na. Hindi na po Go, ako go, ay. go. Okay. Ano ka ba? Paano ko dyan? Ako na dyan. Hindi ako patakta. Look. Look na ko. Okay. Di ba, gawin ang nga. Si Jack May labok, stop, buksan mo. wala ka tinatapos. Kasama nandiyan no? Hindi ay.
Oh, lubong ka na ito. Lubong ka na ito. Ito, nakatok. Nakatok na giraray juwala yung alang tao dito. Ay, ali ko lang na kaya na ayos ka. Oh, tagawan. Oh, tutos sa vlog. Dama. Dahil ko lang masibuk ko ayos na. Dama. Kung naulog na versi mo, dama. Ako ito lang sa mo. Basta may Now, Jay.
na magpagpagana. Kaya ko yun. Very good guy. Hindi pa. May ano dyan? Ulit! Nagada daw. Ay, hello. Ito yung dyan. Birthday. Birthday na birthday. Wala ako. Wala mo. Kasi na mo nga. Kaya na ako na. Kaya dapat na. Kaya tatlo. Hindi ba, nagagulot ko na ito. Ang mudo. Ang mudo daw dito. Okay. Yung hayop ko. Ay, dito. Amboy, amboy. Amboy. Dito. Ay, amboy. Alam mo, sorry pa.
Okay? Ano ba sa pila? Jane, apply na ako. Kasi, abot ka na. Yan na kasi yung video. Ayun na yung boy ka. Kasi na ako. Kasi ulit na ulit ka. Yeah, wow na. Woo! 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 And ako. Woo! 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 Okay. Woo! Woo! Nag-iingat na ako. Woo! Wala akong suko. Ako. Oh, then ba? Woo!
Amerika. Papalit ako. Eh, pero musik. Pupulit ko na ako. I'm right here. I'm right. Natin ako. Natin ako. Parang lang ako. Naglaga ako. Bakit nakaligo? Ano yan? Wala. Hindi ako totoo. Short. Ulo. That's a ship? Well, you got a ship? You didn't know? Oh, ganun kami. Gusto ko ba? Ito.
Ano ba to? Ulit sumod ako. Bakit na ako? Okay. Yan. Ulit ako. May pulis! Pupusit ako ako! Jay, kahit ko pala mag-live. Jay, wala uhulog ka, mag-live ba? Touch, touch. Ganun, aray ko. Ganun na ito mag-spelling word. Sabi, pinili ko ako sa spelling. Turned. Minute. See? No, R-U-T. Turn. D. Natano ba? Turn. T-R-N-D. Oh, turned. Ano sabi ko? Ano sabi mo? T-E-R-N-D. Ano? T-E-R-N-D. T-E-R-R-N-D. Ulit na ako. Yung sa pinaka-end. Jay! Yung sa pinaka-end. Di ba ako? Ay guys, skip ka na? Maganda tama. Maganda tama. Bye, Jay. Ano, hindi na. Bye, Jay. Goodbye. Ako tapos mo. Siyempre, hindi ka pa nakakaalis yan? At isang pulis, ulat ako. Nahulog ako. Di ba lang? Hindi na ako. Pagyan ko na sa teacher. Diyan ka na. Mapupunta ka sa teacher. Huwag mo muna i-raise.
Alan. Uy! Ito, tinutulog ko. Ano ba dito? Wala pa, man. Wala pa sa baseball? Oo, wala pa. Ano ito, garudo? Sa taas, dito. Ay, uy! Dito sa taas. Lola. Oh. Ikaw na dyan sa bazooka. Jade! Jade! Comment sa bazooka. Kasab na. Kasab na na doon. Pagkasino na ako. Uy! Okay. Dami na ako. Take on. Take on. Take on. Ikaw ba ko? Ayan. Ulit ako. Tapos ko yung oras. Tapos na ako dito. Tapos na na. Ako nakita ka arcade ni. Tapos na ako. Ako nag-ride. Tapos, ayun na. Ba't ito mo bilhin? Wala rin. Ikaw gusto mo yung video. Talan. Ikaw gusto mo yung video. Kasi ginagawa mo daw yung video. Ayun na. Ayun na yun. Balikan mo na ulit. Surgeon 5. 1, 2, 3. Ay, surgeon 5. 1, 2, 3. 5. Surgeon 5. 1, 2, 3, 5. Dahil.
Although great, tapos 13, tapos 5. Tapos dito, eh, ay, sige na, naabutan na kami. Yay, Roblox sila dyan. Yay, ba? Wala na, pinag-pinag, may gabi. Tapos sila po, eh, ano, sinusunod ako mo. Che. Ayun, yun na pala nakapag-video. Ito pala dyan. Sinat mo ako. Ako, ano din. Ayun. Teacher. Dati sa teacher. Wala ko yung grade. Oh. Hindi. JJ. Pero kung magpapagkan, ikaw gusto mo, hindi mo, pinakalab, Lebron, tapos nakablock, hindi mo, ano, Jake, Jake, ikaw, ganyo, tapos hindi ako kunipilis ako, tapos inapul ako, tapos sa Lebron, ito, sa Lebron, pushit ka. Nasa kami nilalagay. Ano ang may pakpok? Ayun, nasa tayo, ayun. Ayun, nakakalaw sa taas. Ba't naglilipad? Albert ako? Ay, pushit ka na kasi ako. Di pala, no? Ang ito mo, kumaro ba? Nag-reverse na ako. Pati ko di ko magdalino. Pabalik na daw ako. Da ka daw, magayap ka ng istoryahan mo. Pabalik na. Tawat. Ang pakain sa nga, hindi ka na magpatikisan ko na. Ang kayo, yun o. Uy, sinag-joy pa ako. Yan. Matang, sisa ito. Bago ako. Ang teacher. Yun na kay ano? Kay Leja. Ano ako? Hindi na kay Leja. Oh, dito na siya. Mahanggang. Maganda po yun. Hard. Butlak ka baga. Madali mo ka na magbutlak. Kasi kung ano mo. Yan mo yun. Mataba. Mataba. Marikada. Pagkawan nyo. Ako na yun nakalawa ko. Okay. Kanin ka, kanin. Kanin kita, digdi kita.
kayo ligyo lang. Kunin na ba ito? Ito, bingo. Ayun to. Ay, tayo nagawa ng food. At ito dito. Ano ba eh? Bata? Uy. May nagkuha. Tuhukap mo to. Tuhukap to. Uy, lok mga yan. Lok. Ikaw na, wara. Mga buwisi. Uy, Jay. Ipipindit ko ayaw man. Oh, ikaw na tao. Yung nalawang mo na. Uy, Jay. Ano ako? Alam mo dito makaano ka eh. What's now? They come to say it. Ano to? Eh, sabihin kayo, ang kamulog ako eh. Gising sa radyo yan na bukas ha. Aw. Ano ba ba? Sige, bye-bye. Batal! Ano tinawag dyan, ha? Ibisilong digdig! Ibisilong Diyos! Ano tinawag, Jay? Dahil, gutom na ko! Jay! Dahil! Ito sa'yo ko, mapulitan ko siya! Ano ko? Kaya mapulitan ko siya! Ay, buti! Nalaglag ako! Ikang gadan. Oh, nagtatrabaho na ako. Pag-iwan na niyo. Nababitan pa ako. Ayaw. Ano talaga? Ini nga ako ng ulo at sige. Bakit kinikitan sa mangigis? Ito. Hindi ka late dyan. Lahat. Yan ako. Hindi ka. Ano ba ka? Yan. May day man po yun. Ow. Kung ka dyan, kapunta si Luke. So, ako yung tapos taro. Bako man dapat taro ka, ini. Ganun ba? Nakadyan man ako. Halik na dyan, Lydia. Yung halik na ako. Oy. Ito, ito. Makukunin ang tangan yung palang nakano ka. Saan mo gusto gawin? Art ka dryer. Maku blue. Blue ka. Blue art. Blue ah, sa blue. Sa blue ah. Art ako. Sa blue. Or. Sa blue ah, sa blue. Kulay pula. Sa blue, sa blue. Wala, kung wala kung sisiwatan mo ito. Okay? Wala na ka, Jay. Ay, kapag mo. Hammer. Out of screw. Ganda. About it.
Kape mo Wala tayo. po sa likod. Wala mo tayo kape. Hindi kang bullshit talaga. Doon. Game na napapagod na ako. Game. Game na po ko. Oh, I'm fine. Busy call. Sabihin na daw matumahin mo. May secret pa kami dyan na iwasan. Sa bintana. Nakatambling na namin sa yun. Nakalimutan. Hindi. Itong bintana. Bukas ka. Wala ka mo sumugod. Bukas ang bintana. Diyos ma. Okay? Gagado. Kapanya na na. Ano dado lang? Ikaw na, wala. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Abnormal ka talaga. Meow. Ha? Meow, meow, meow. Sinubos. Meow, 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 meow. Untung ko na ka. Bye-bye. I like you. Di ba mo na wala ton? Di pa natin. Hey! All good! Oh, ako sa'yo. Ako ang alakon mo. Ikaw. Wala. Sudan. Talaga. Anak, usit na muna. Nakakaulit. Lagi. Ay, ano? Okay, okay. Ikabar ko na ako. Nalaglag pa ako yan. Ay, yan. Dali na, alam. Dali na. Dali na, Doris. Nalaglag ako. Jay, may kapot na ba? Ah! Nalaglag ako. Ah! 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 Ay, maglaksak ka, Jay. Hello. Maglaksak ka pala lang. Mutigilan ka na pala. Ang napakatas pala natin. Ayan. Wala, hindi ako lala. Jay, dapat na dito. Dito! Dito! Hindi ko magtotoo. Alex, sorry. And go, yan. Walang sinungaling. Ulo po ako. Alex, ako na. Dito mo din na sa ano. Alex. Ikaw papansin mo.
Ay, magdikdik kay Ligda din mo. Laki mo. Ano na? Apa na? Ako nakapal pa na dahil. Basta ay ba diba? January. Oh, hirap. Oy, hindi ka na iligyaw. Alam. Research. Igadaog ako dito. Nagdaog. Pinindot ko baga. Che. Che. Ano ba? Napansin ko. Basta na ako. Uy, nagulito. Nawalan na ako dito dito. Haram. Wala na ako dito. Oh, diba? Action. Magigit ka. Wala ko ang skit niya. Kailangan mo siya. Release kayo. Wala na kayo. Wala na siya. Wala na ako. Gagaling siya. Remote. Okay? Luto ko sa dami mga ganitong kung ito mga teacher, magkakagaan, ikaw yung ka-action. Laking dito. Sila ko tayo nagagagaan. Ate, yan na ako nagagagaan dito. May shit dito. Woo! Babay. Babay, Elijah. See you again. La,
Jane! Jane! Nakabalik ka na ba? Jane, nakabalik na ako. Hindi kinakainin. Pinduto nito ba? Ano sabi mo? Hindi ako tatao? Not the reason, not the day. Lagi na madalan sa mga mula. Ano dahil? Yun! Ako nagparkour. Nailog ko na! Doon kayo sa taas! Oy! Nagbuha na ako dyan kay Sergio. Nagbuha na ako. Lumawag na no. Habol. Lumawag yun. Uy! Ang sabi ko. Bawal ang susulit niya! Magpapanday ko ulit ako mo. Ah! Maglikod ka naman, maglikod! Magduha ka rin! Huwag ang susulit ka no! Magbuha ka mula ng siguro. Lee! Buha ka na daro! Di ka na nawara! Nawari! Dalawa na daw ka na, Jay! Ano lang mo na, oh! Daro! Ito lang! Dalawa ka na. Siya meron ng tres! Isaksak na naman ang salurin! Oo! Tumira ng tres! Tumira ng tres! Saksak na naman ang salurin! Open sa board. Oh, dapat chuy! Baka na ako din po na! Abo, Dali nga! hindi ba ka? Choy! Uy! Interesting tayo siya. Ate! Interesting ko siya. Gabi, gabi. Tingnan day ko pa nakukuha. Ano yan? Bumudaw pa sila. Iyo? Yan. Ano gagawin dyan? Ronaldo dito, Jay. Gay, gay, gay. Bakit? Aba, aba. Ako doon na yung dress, pagbaga na magano eh. Hindi yung utak mo. Aba, aba. Uy. Shit, magpapa ka doon. Kunta-kunta ka lamang. Dali na, Jay. Sabag-dalawa, kaya ako na naman. Dali na. Kaya ako na lang ko. Dali na. Dali na. Dali ako naman. Open sa board. Bakit na nga, Jay? Jay. Oh, ay. Dali pa ako. Ay, ako lang. Ako na, dali sa'yo.
Oh, yes! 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 Lulu! Ano yung sumunod? Uy, ang maganda dito sa dagat. Dito tigtabangan, inulang nagapa, ano mo, guys? Guys, mauti ko yun. May kontinok lang. Mauti. Malaga. Ito, ito, malaga. Yo. Tinatang ako. Tinuklang. Naglag sa pagkain sa bibig. Tapos natupa ako, patatig sa lana. Kuya, tinuklang mag-ako sa bibig. Eman, Jane, kayo. Hindi ba may sentint na naman? At alay ka, tinalam ito ni ni Momo, na di ko mo siya tinuklang. Adi, di ko mo siya tinuklang. Tinuklang ko daw. Pwede magpa-print. Pwede, pwede. Sa print. Mag-rating ka ng gagadaan. Alam, di ba, di ba magampal daw? Tinda. Wala ka na lang control. Naman daw ako dito, Jay. Kung may iyan. Kita ka Ano na yan? tapos. Ay. Ano dyan? Ika na ang bubukuta na. Ako na siya ang papaputo doon. Ay, na. Ako na mapapugod. Mataba doon. Wala. Mamukmasan! Yung... Di ba, Jay? Matol! Dito ka. Umani. Uy, ito! Puto ko! Ayaw, pinutan mo. Manda. Ano ba yun? Bilang patalo! Gano'n. Yung... Di ba, Jay? Napapawag na kami. Mag-move mo. Di ba, bata? Hindi. Hindi manda na. Nag-aragwa kay ni Jay. Nagpasayap. Nag-argo. Ako limos tulong. Ay, may tubig ni Bo. TikTok. Ay. Hindi ka patalong ka. Dati ko man sa tao. Ito na kayo binili ka. Send. Ayan. Send. Just lang. Kasi mo kaya ako mo kayo. Ini. Wala ka sa tao. Ito pa. Ako na. Ako na.
Wala. Yung mga buwa. Mga tanga. Pinakbas. Diba? Yung mga DJ. Ito, umiyak. Oh. Ano, Jay? Asan? Pag yan mo kaya ako dito. Ako, Jesse. Ako na nagbabaw dito. Ako na nagbabaw. Ayun. Ako na nagbabaw dito. Ayun. Hindi pa magpabol mo kay Jay. Iyo. Ano na? Ako mati ko yung magpabol. Ano, Jay? Ano? Kaya mo talaga ako dito pa. Ayun na. Wala ko. Ikaw ba yung mas tuloy? Ay, malit kayo sa pala. Yan, ako din ako tuloy. Ako na tumatapay ako tawa. Wala. Ano yung kaya? Ayun, ayun, ganda tayo. O, sir, hindi pala. Hindi pala. Ayun na. Ako na sino, babawal ka na. Babawal ka na, ano? Ako na dyan sa kitchen. Ako mo siya. Polis. Ako na talo mo. Wala ko na. Dito. Ano pa? Ako. Wak. Kapapatid. Oh, that's cool. Wala ko din mo. Oo. Wala. Sinakot ko. Positive. Shit, sinakot ko. Wala. What? What? Bye-bye. Wala na makapunta. Bye. Bye-bye. Wala ka magkakapit. Yeah. Kaya naman, sinado magpahit na natin mo. Wala kamatid ko. Ang sabi ko ko lang ito. Ayan o. Akala ko yung picture. Alam, magpadakot ka. Magpadakot ka. Dali, dali. Lalo. Ah, umikot ka. Yan o. Yan o. Ua. Ano daw? Ano yung kayo? Kayo. Paano may gusto ka? Papansin na ako, Kuya Jake. May iba ka? Patay. Yes. Ayan, anak. Anak. Ako na yan o. Ako na yan. Jay. Alam mo, wala ka dyan. Okay. Sige, nandito ka mati naman ako, Jay. Salamat sa muna, salamat. Kapira ka, Jay. Madu, say. Oo, ito muna. Sayanan. Dapat ganito ngayon. Ang bullshit na ulo. Bullshit niyan. Ay, pa ko na nakakali. Ano? Ako, hindi ba? Ay, hindi. Ay,
Siguraduhin mo. Lala! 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 Wala itong sinusupas ka. Diba? Ako, dito ka. Ano ba? Tabahan na ako. Yun! Nagdadan ako. Mababal pa niya on. At pag-meet ko naman sa teacher, nagagawan kami. Sabi niya ako sa akong, nagagawa. Ano? Laki ako ngayon. Jay, na-stuck ka na ba ba? Yun! Ano ako na? Wala. Lagi mo ko na Jay. Ano, 45 ka yun? Pagkake, no? Sabi ko, ay, thank you. Hindi ito ba ito? Gawin na ako ha. Lagi na ako kung fix na. Good. Awayin ka, Monday ka ba natin? Tulad si... Pamilya ako daw. Sakit. Ikapaw na lang ako. Ha? Out na ako. Out ka na? Gusto namin. Time. Gusto na? Oo. Tawagin mo ako. Tawagin ako. Ako na. Walang ko.
Pangatawad ka nung pangatawad ni Kalipot lang. Ay, hindi ka magpapalito. Ako na dyan ako. Computer to. Ay, kaya na lang. Siya daw. Ay, Jack! Ako nga niya, tingnan ko ng kwarto. Bra. Pause naman sa phone. Sa taong pa nga para Ayan, may kabalo. Hindi ka na close. Ito ang sabihin mo. Out na sa to. Pero ako, Tingko ko yung... may baka sa simol, maglakaw ka. No.
Support.
ko. Bakit yan? Yung ayun,
Eh, kung lang, sir, anong experience mo? Hindi pa ka. Physical ba ito? Siguro psychological ba? Mahirap psychological ba? Hindi lang siya nag-asawag dito. Kopino ka. Ilan mo yun?
14. 14. Paano yung tatakot? Paano katakot? Next step po. Ikaw, ano? What up, Miguel? Klase mo? Ano yun eh? Sarong popon ba? Sarong pito? Ayos ka. Kaya pag balancing yung ano yan, mabul mo dito eh. Nag-cool kami kay Nick.
No, pero saan pa tayo maninigang ka? Dapat tayo, okay. Walang baby, babay pa lang. Bye-bye. Alam mo alam mo, alam mo yung campaign niya, sabi dahil sa ako, may ibang klase dami nila. Tomboy. Also, use also as honey or dirty. Yeah.
Tapos, ay sa
Matiling to yung pangit. Kaya mo! Ito ang sinusin ka. May ba yan? Boy, yun kayo boy. Yes. Ha? Nepo. Wala ka. Boy ka rin, sige mo, dito ba labog sila? Gusto pa boy. Boy. Sige mo lang boy.
Number 3. Ada pagkano. Ganun
Walang problema. Second. Open sa tato. Matenga. Magon. Sabi ko, sabi ko, Yik yik! Yamamoto, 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 Yamamoto. Sayang. Yamamoto.
Shit! Yaki! Yaki! Yaki leaving!
parts lang. Sino? Maya. Wow.
Kaya na. Taka. Sana. So, dito mga pula mo. Kaya, alam mo mga sila na
Wala yun dito. May mga kapatid. Everyone. Nagdadala na dito lang. Nagdadala na dito lang. Wala na ba ito? Ano? Yan. Nakita ko yung ano. Dati karami ako dati nagawin ako. Down ba? Dati. Ano ba ito? Dati malaki. Dati. Ano lang? 3 times. So, iba ako pa. Doon, hindi yung mga asawa. Ibang araw ko ba ang minsan sa kalan. Ulit ang nasulok ka na lang. Oh, this is. Wala ko na siguro daw. Kasi pala ulo. Siguro. Ako na siya. Baka na. Gusto ko yun, naulan ni Mami. Sunod ko, nag-init na lang kayo. Surami kayo. Surami na kayo. Nilayo, kahit mga amin, sabi ko, hindi ko makakaroon.
Yellow. Ay, ka talaga. Wala na siya eh. Talaga, ikaw. Ha? Ipoy na ito. Hindi kayo ba yung say Paul pa ini? Oh. Ini? Kung ano yun? Ini? Kay Paul, ini? Oh. Ini nga magkabo. Eh, yun yun. Tutulog ko sa beso. Ay. Ini? Oh, hindi kayo po. Ano hindi mo ito? Ini? Oh, ikaw. Kaya kay Paul, mas dami. Magtao kan 2 digits. Halimbawa, 32 divide 42. Pero ikaw magtao sa kuya, 2 digits by 2 digits. 5. Pwede dyan dito tayo sa Ikaw ah. 5, 32. Ini? Pare? Ay, okay. Binasa ko na siya. So, ano yung sadya? Ito nga paano pa dyan. Ano yung sadya na ba? Ano yung sadya na ba? Ikaw, binasa ko niya. Yan ako yan. Anong medium? Isa lang boy. O, sige daw, anong semantic barrier? Anong nabasa mo naman? O, anong nabasa mo dyan? Ha? Boy, basa mo ni. Basahin. Basahin nga ni. Kami, ibak mo. Pero makareview na ako. Ibak. O, i-zoom mo. Kung man, download mo tapos i-zoom mo. Ay, tama na. Tingin ko mag-review. Nag-review ako sa ano. May sarok kaya ako notebook. Sa sarok ng subject. Tapos, ang subject ay ito, notes. Ay, sa lira ng subject. Notes. At all subject. Boy, nag-scroll ka. Semantic boy. Pertains to context with regard to language and word meanings because we're scared of another. Madali ang mga conflicts with regard to language. Semantic boy. Boy, sabukan mo sana. With language, boy. Barrier. Ano yun? Kung taga-Bicol ka, tapos makakahuran ka taga ibang bansa. Siyempre, di mo man masabukan. O, language. Semantic linguistic barrier. Ano man sana. Kikilig ka lang. Bakit daw sinapotong kita? Pero nakagorde kang maglalang ko yun. Physical, barrier, radio. Nasabot ang physical barrier. Ano ito, physical barrier? Natural ang environmental conditions that cause a barrier. These are destructive processes such as cycling or others. Oh, yan. Madali lang sa mga kabuti na yun.
bakit ko alam? May problema dahil ito parang wala kami. Psychological barrier, mental barrier, siyempre, dapat masawag mo lang talaga naman. Kasi hindi ka man tayo, mental barrier. Ade, siguro po, sabihin ko, ang psychological barrier. Siguro, pag depressed ka ba? O kaya Hindi na-depressed nga ka. guys. Hindi ka man maka-responsible sa karamdaman mo or sa iba man nakaisip mo sa araw nila. Ako may mag-iiwal. Mag-iiwal mag-iiwal. Halimbawa, pag sila naman ka, hindi ka magsubo sa sarili mo. Pero ikaw, di ka man nagsusubo. Example, hindi ka man nagsusubo sa iyo, ano ito, ano nila mo. Psychological, cultural. O yan o, cultural, so nagbabaw baga, out sa Japan. Muna ito. Pag sa India, mag-aalam ito. Sa ibang kultura, bakit? Muna Kultura. mabang. Muna masig na. Sila Amerikano, Japan. Psychological barrier, naman yung body due to physical disability. Ako nila to, ako yan sa PW na, yan o, so mga nahirapan mga magtarangan, hindi ko nag-starter ba na? So, wala. Sa India dyan. Ay, di ba, kita mo ito na sila. Makamano ka dyan? Dahil sa inyo Hindi na, tapos ano, bukan. Pero, sulat sa digday. Ikaw na, magsulat mo yung physical barrier, gagawa na sana, noise from, sabi sa pagbaga, tapos ang major barrier, kaya, pero sa barrier, ikaw mo, pero may ano ka ba? So, ano to, noise from ano, so sa hotel, ano busina? Or something. Ano, parang hunting experience, parang hunting. Oh, magkakaroon mo ka, ano, parang disease. Parang disease. Hindi ka na, parang hunting. Paglipat na ako, out. So, switch room where the noise is not here. Where the noise is not here.
Likod. Ang sunod na. Ano pwede man move closer to the picture so you can hear them. Or move closer to the speaker. Closer to the speaker. Dumamit lang sabi ito ako. Bamun. Sige. Anong request ko? Maribungon sa luwas, nabilis. Maribungon sa luwas? Nagpisi nagpamaribungon. Magbuhakan ko sino yung badan mo. Hindi ano. No. Oy. Duman ka sa luwas. Sabi mo, maribungon. Tapos, dahil na iyan maribok. Grabe. Grabe. Google Translate pa sa kanya. Yung bawal. Kung ako nag-isip, tuturuan ko. Buka, no? Four finger lolo up. Ano nga ito? At paano mo yan ang Ang spread noise. Move far away until the noise. Alam. May mo ko Kuya? Kaya nakwata sa kuyo. Okay, man. Leave the position where the noise is. Yan o. Surat yan. Ano ba? Lagi mo kung Google Translate. Hindi mo na nga ito. Maglipat na room. O kaya. Where they go? Ano ba? Hindi mo man mag-research. Tulog sa tuwan.
Uyan daw. Ito. Ano? Check for a good time and place sa inyo. Ano, hindi lang. Check for a good time and place sa inyo. Okay, may dalawa sila ng baby. Hindi lang natin for a good time. Pero gusto yung mapagdala. Siguro bilagin ko na dito pa ako. Ano, pwede mo ba may cook or Diyan, magkapuno yun. Pwede na yun. phone like that. Meron din ng phone. Ha? Hello, ala. Pwede mo yung sinakan mo. Mga batang Pinoy noon. Ito po ay agi ko ba na 90s na. Ayun po kaya, ano, Grabe yung mga ano po, magandang. Pero bakit yan sa 90s? Total sa mistake. Tapos ko gawin yung mga dapat. Depende. Leader, ah. Depende. Mata yan. Depende. Kaya hindi, nagsampun ko dito ba siya? Oh. Ala. Eh, Tagalog. Kulang ba? Kulang ba? Ikaw ba dito?
May pampaw. Pwede. Ay na? Si Michael, si Joseph. Kamu. Ang naglalagos tungkol sa naway. Ay, grabe na kaya. Tot na sa... Yan. Yang kan nangipis sa kanilang so kitang bagang tulog. O siya naging ano. Ako, nakaipon mo. Itong pinagatan nila. Kung payat sa na yan na di-8, kapandungan kami sa medyo. Tapos kung tayo ka ng pangalan ko, wala pa mo. Makakailan ka na ako lang ba ang ipon pa? Ako sa ipon niya, sa dayo to, ang ipon pa na sa dayo to niya, kasi may ipon ko. Pero saan sa kawasan? May album pa. Mas akit pa si Undertaker. Makamali. Pali kung sumali ko. Makalaman ba? Si Jerry. Nakakapilin na natin ito rin. Sabihin kasi nila dati. Rock. Mabait pa sa
Kung ako, hindi ako Yung ano yun, yung project yun lang kayo pala. Mag-explain niya. Oh, survive. Bukod ka ng ano. Sus, pagmano. Alam ko sa kanila si Boy. May sumpa na nila. Wala, nakapangutan ko na lang.
Nakakatakot na sila sa akin. Ang po yun, parang ako kasi kaya sabi ko ako ako naalala ko. Ano mo ka, ano? Dati nila, hindi ang doon. Ikaw. Kami panda dyan. Matulay na ba sa atin? Huwag yung pinakamatakot. Kung meron pa sa atin, Hindi daw. Yan ako to. Kaldero na ba ako? Mga early to po sa mga nagtrabaho. Buhat talaga dyan sa Pero alisay. Ano po masasabi mo pag easy?
Kailangan mong kabaong. Wala ka naman sa isinto. Ayok ka. Ikaw yun. Easy. Gulik kalisay. Ito mo sa ano kung pag pinakabalan sila sa mapa. Alam ko kung hindi mapula-pula sila. Puta nga, kapag ko lang ito. Ako, Hindi ako sa ikat ng tao. Ito mo sa layo. gusto mo masaya naman ako. Kasi ganda kumako ka. Ikaw, boys. Piti. Tarang pitik. Dumi. Ako. Otak sakit. Easy, masalit ko mo. Banda. Sa ano? Bobo ka, boy! Actual na, no? Lolo, boboy! Lolo, boboy! Easy! Ganito ba? Pinakakit ka sa akin, Ang no? pinakailang Ganito ba? Pinakakit ka sa akin, no? Ikaw pagka next ako. May nice! Kakak, bulat yan, kakak. Bobo ka, boy! Bobo ka, boy! Ay! Alam mo, ito pa dito ko. Alam mo, online, ano, online meeting. Wala, wala, Facebook ko nga, yun. Ito ang bakit. Wala. Wala kang idea. Yan, bawal.
Buong! Okay. Meron pala. Ano naman siya? Ito naman. Hindi na bagat ng day. Ikaw, ano ba yung character ko? Siguro, yun. Ay! Paano ka dyan ba? Bobo. Bobo. Boy. Magbakal ka, classical, ako sa niya. Ano ko po, matagal. Still string ko na, pagka tayo. Alam mo, shit, wala na, gigila ko. Oras mo na lang pa. Ibigay. Kala mo naman, bomba na mahal. Bomba na mahal. Okay. Lulog na nga isa. Bakit?
Ay, na yun, eh. Yan na eh. Yes, yes, yes. Kaya ka nila. Ay, sorry. Sus! Siyempre mo eh. Hindi mo ba na hindi ko naman talaga nito. May tipo. Ayun. Hindi ka mabili. Madali ba siya? Marami ka. Sige, sige, pumadyak. Sige, lugot. Ikaw to kung malay. Lagi ko na ang nalulugod dyan. Ha? Lagi ko na ang nalulugod dyan. Dalan.